Just as a continuation of the question of Senator Ralph with regards to the foreign involvement of the U.S., General Napenas, sinabi na lang ninyo na nilapitan kayo ng mga Amerikano, hindi ba? Sino nagbigay ng otoridad sa inyo na tanggapin yan basta-basta? Your Honor, may I be clarified yung specific yung tanong mo na nilapitan kung ano po yung bagay Hindi, kasi di ba sabi ninyo na hindi mo maintindihan bakit kayo, ang bakit ang SAF ang pinipili ng mga Amerikano to coordinate with, imbis na yung AFP. So meron ba kayong uh, general o oh, mas nakakataas sa'yo sa PNP na nagbigay sa'yo ng otoridad na sabihin, o sige, pag lalapit yung mga Amerikano ay tatanggapin ninyo sapagkat Tinanong ka ni Senator Enrile kanina, sabi mo, you don't have any knowledge what treaty or agreement authorizes the joint task force. Yan ang sinabi ninyo. So, sinong nagsabi sa inyo na mas nakakataas sa inyo na go ahead and cooperate with the American style? Hindi naman siguro tama na ang military natin, ang PNP, kung may lalapit na banyaga, halimbawa mga Hapon o mga Chino na sasabi, meron kaming operasyon dyan, sasama kami sa inyo, papayagan niyo kaagad-agad kung wala naman kayong direct authorization from somebody higher than you to say that this is allowed. So, sino ang nakikipag-coordinate sa inyo? Yung pong coordination at saka yung tulong ng Joint Task Force Philippines ng no, Sambuaga, Your Honor, started all the way as early as 2005 and 2006. At inabutang ko na rin yan, Your Honor, nung dumating ako sa Special Action Force in 2008. So, ang sinasabi po ba ninyo na dito sa inyong Uh, joint task force, kahit kailan ay pwede basta sila lumapit sa isang PNP, uh, sa isang uh, Director General ng SAF para makipag-coordinate. At hindi na ninyo kailangan humingi pa ng approval, halimbawa kay General Espina o kaya ngayon, kay General Marquez. Kunyari, sino ba ngayon yung, yung head ng SAF? May lalapit doon at sasabihin, kasama kami sa task force na yan. Uh, we, are, we will join you in the task force. Shouldn't they at least get an approval from the chief PNP? Your Honor, ang basis po yan is yung uh, world against war on terror po yun. Kaya hindi nilanggit ko na po kanina, Your Honor, na nga yung Special Operations Command ng U.S. Armed Forces, yung primary mission yun is counter-terrorism. And because of that world effort against war on terror, yun po yung gray area dun sa Special Action Force dahil po ang primary mission din ng Special Action Force is counter-terrorism. That's why meron pong ganun na coordination. I guess what we're trying to establish here, General Napenas, is the accessibility. Um, okay, I understand joint task force on terrorism. We would like to help each other in intelligence, um, intelligence measures, but the access is that easy. Yun yung We're trying to establish that now. Because of this uh, cooperation that we have, they can basically, as how you're, you're demonstrating it, they can basically just approach anybody from the PNP and say, this is a counter-terrorism measure, therefore they will be accommodated. Parang ganon, di ba? as far as yung anti-terrorism assistance program at saka yung mga ganyan your honor there are earlier arrangement at the uh, National headquarters level kasi nagko-courtesy si call po naman po sila yung ATA at saka yung because joint of that task force prior ngayon. arrangement you are already familiar with them yes, so they know. could approach you okay i just wanted to establish that the accessibility thank you um,